Hi, I'm Michael Liu, 19 years old from Valenzuela City, and I am a cyclist. Hello guys! So today we're gonna do another unboxing video, but this is a very special guys kasi ito yung first ever sponsor ko, like real sponsor na guys. So yeah, Spyder Philippines. So thank you sa mga pinadala yung Spyder products and let's G! So now guys, magsisimula tayo mag-unbox ng balaklabas. So tara! So may pinadala si Spyder ng dalawang balaklabas. So how much each? 350 each to guys. So tara, unbox na natin to. Anong color? Oh! Blue, black, and white na may gray. So, ito siya. This one. Pang motor to, pero okay lang. Sige. Sa pang motor ko yan to, hindi siya pang bike. So, yun yung isa. Then, anong kulay naman itong isa? Oh, violet. Ang cool na ito ah. And 100% polyester siya. So, yun. Easy care with carry with washing machine. What? Ano to? Basta yun, convenience. So, yan. So, now guys, sa helmet naman tayo. Anong ano to? Anong model? Okay, so Spyder Trucks. So, this one is for MTB, Enduro. And yeah. So, buksan natin. Ano kung buksan ito? Yun, ito. Yan. Joke lang. So, ito na siya guys, Spyder. And, ang available color netong trucks is tatlo. Tatlo pa lang ang available daw. Isang army green blue at saka yung black. So, ito yung blue. Ganda. So, the price is... Oh, price din siya kahit paano. 2,500. So, budget na rin siya. Pasok na rin siya sa Enduro. And syempre, Spyder to quality and made in Taiwan. And doon naman tayo sa next helmet natin na i-unbox is Spyder Cadence. So, ganito din yung forma niya. But, this one is just different colors. So, magkaiba ng kulay sila. Aha. Ba't di matanggal sa box? Ay, matanggal sa box. So yun guys, ito ang Spyder Cadence for road and MTB. Yeah, okay din siya for MTB. So ito yung isang color niya, metallic gray. Tama ba? Metallic gray ito. Pag alam ko metallic gray ang tawag nila or gray. Then, yeah, alam ko dalawa lang ang color na available nila. Or I think meron atang white. I think. Pag alam ko may white. Pero, yun, sabi sa akin dun sa mall, ang nagkaroon lang sila is dalawang color. Black at saka this one. Gray, yeah. So, yun siya. Pogi nito ah. Para siyang Giro. Yeah, almost same yung style ng Giro na dati kong helmet. Same na same yung geometry and yung airflow. Tsaka gaan niya, lightweight niya. And the price is 1.6 lang to? Wow, 1.6 lang, more na ito. Not bad. For budget. Instead na bumili ka ng lower na brand, ba't di ka na dito quality? Taiwan pa. So guys, ito yung mga binigay sa atin Spyder Philippines. And yun, thank you so much sa inyo Spyder Philippines. And now guys, i-review naman natin ito sa labas at papakita ko sa inyo kung gaano ito kaganda. So let's G!
This one is Spyder Cadence. This for MTB and road bike. So masasabi ko dito is sobrang gaan niya. Ultralight yung ginamit sa kanyang shell and ang ganda ng forma niya. Super simple and yet affordable. Based on my experience, 2 araw siyang ginamit. So sobrang gaan niya yet sobrang lamig din niya sa ulo. This one is 1,600 ang SRP niya and yet Spyder to. So Taiwan made siya and napakaganda sa ulo. So, very affordable siya and pwede sa mga commuter na naghahanap ng mga pang budget meal, mga ganun. So, ito ang para sa inyo guys, 1.6 only. Ito naman guys, ang Spyder trucks. This for MTB and Enduro. So, yan siya. Pag usapang quality is talagang pasok na pasok to. Why? Kasi meron siyang CE mark dito. Once meron kang CE mark, compare natin to sa mga helmet ng pagmotor, meron kang ICC na sticker. So, pasado siya. Forming quality niya is okay naman and matibay siya compare sa ibang helmet. Kahit ganito mo pa, paluin mo pa, hindi siya basta-basta naisira. And yung comfort niya, medyo suffer tayo na onte kasi pang enduro nga siya, konti yung butas niya, pero okay naman siya, malamig naman kahit paano.